Hello guys, good afternoon or good day sa tanan, no? So today I'm going to to discuss about sa itong ako taghatag na assignment. Some of you nakakuha sa website. Iban, medyo layo-layo, di sa iban na jawr sa to nga. So kung man ako ipakita sa inyo unsaon sa pag-solve or unsaon sa paghimo. Okay? So diyan ko ito yung kabuok problem ato taghatag kani add 10 and 20, then display the result. Find the sum of 5 numbers. Then last is print hello world 10 times. So first na ako buhaton is buhaton anay na ako ang mga pseudocode sa kaning tuyo ka problem. Then after that ako dajon i-drawing sa flowchart para mahibaw-an niyo unsaon pag himo ng flowchart na kamuray gazud maghimo base or kamuray magdraw base sa pseudocode na iso na himo. Okay, so first problem, add 10 and 20, then display the result. So grabe ra ini pinaka isa sa mga pinaka sa diri na kuan. So by the way, ang technique tuod sa pag-create ng pseudocode is ayaw na i-complicate ang iso pseudocode. Kung mas mubo na pseudocode, mas gana. Okay? So first diri taglawong is first initialize the variable sum. So mag-declare kuno kita or mag-initialize kita ng variable na sum, then set it to 0. So butangan sab nato ng value na 0. So diri kita sa ubos magbutang ng pseudocode. Ang pseudocode niya is initialize sum then equals pagazod ng 0. So pwede nato siya since dili man ni input, dili man siya input kay wala man kita nag-type or ang computer sab waya sab nag-provide ng value para sa ato. So pwede siya ma-considered as process. So kung dili process ani ta gamit dire pag initialize, wayay problema, may points gyapon, no. So dili na ko medyo lenient or medyo buotan si sir kuman dili compared sa una na isa ra ka mali sa imong drawing. Yan na, 0 na dazo ng imong flowchart. So after that, then we will take two numbers 10 and 20 as input. So mag-declare na sab kita or magbutang kita ng duha ka number so as input. So kung input ang gamiton, as you have remember sa video na pinakauna na video na ako tag-upload dito sa ato private group is kung input or output gani ang imo gusto i-draw, ang gamiton dyan is parallelogram. Okay? So butang ra kita diri ng enter numbers 10 and 20. So ini is input. So based ra diri sa mga remarks na ako tagbutang, mahibayo na kamo kung ano na shape ang gamiton pag mag-draw na kita ng flowchart. Another is next we will add both numbers and save the result in the variable sum. Okay? So sum is equals to 10 plus 20. So sa sunod na add them and store the result in sum. So process gapon jud sa unsaon man nato pagkabayo na process ang atong pilion. So kung process gani diaon ay mga computations, diaon ay mga calculations, or diaon ay initialization na dili kung gikan sa tao or dili kung gikan sa ato users or dili sa gikan sa computer na ang mga data or output. So mas masabtan niyo ini pag ato na sila i-drawing. Then taglawon diri sum, then finally we will print the result stored in the variable sum. So sa tunra print sum. So input output ini siya. So another kuan ng input output, another way pag represent ang input output is I-O or input output. Okay? So amura daon kamubo ang pseudocode para sa kanina problem. Okay? So kung ang iban medyo taas, wala problema, at least nakatesting kamo or nakatesting kamo na kamo gadon maghimo. I hope so, ha? Okay, next is kanina problem.
Again, ang ako technique is ako ra tagbasa isa-isa, basahon ini, drawing or suyat diri, basa na sab din suyat na sab diri. Ingana ang technique sa pag-create ng Sudoku, dili na maglisod-lisod sa ato life. Okay? In this question, we are asked to find the sum of 5 numbers. So, we will take two variables, sum and count. Okay? Sum, dito tanan, ibutang ang sum ng 5 numbers. Then count. Count is ang variable na gamito nato pag iterate pasabot pag padako gikan sa 1 pasungod sa 5. So makita niyo doon taud-taud. And set both of them to 0. So pinakauna daw is mag-initialize kita ng duha ka variable, then iset nato ang ilang value to 0. So butang ra kita diri ng initialize sum equal to 0 and count equal to 0. So again, ang ato gamiton diri is process again kay tungod dili kun kita ang nag-input or kung sa ato program ini dili mangadyo ang ato program ng input sa tao or kita as user, dili sa mangadyo ng input or ng data sa computer. Ang ato program or kanina kuan is daon na daan value na 0 and 0, duha ka 0 para sa sum and count tag-initialize na daan sila, I mean na may value na 0. So next is sama to dapit both of them to 0. Then sum variable will store the result while the count variable will keep track of how many numbers have to read. Okay, dari na taglaw ni za the sum variable kuno didto ra i-store kung pila na ang result ng ang tag-loop or tag-iterate, again iterate pagpadako ng number gikan to 1 to kung pila man gani. To solve this problem, we will use the concept of loop. Yes, diri na loop, although taw-taw ako explain unsa ning loop, mas masabdan niyo. In loop, it iterates or iterative operation, dari na iterative operation, we execute some steps repeatedly as long as given condition is true or is true. Okay, loop guys, sa programming ang gamit ng loop is anything na pwede nimo balik-balikon is imo isuyat down sa loop. May example na doon, sir. For example, magduwa ka, nakaloop ang mga kalaban, as long as buhi pa kaw, always naggawas ang mga kalaban. So for example sa Dota, example ng loop sa Dota is as long as waya pa'y nakadaog or waya pa naguba ang karaan na Dota na ako pasabuta kay karaan ko na tao. Kung sa kung waya pa naputol ang puno ng mulawin, mangawas gyapon ang mga creeps. Dito sa Fikas, kung waya pa nabungkag atong ilang frozen throne, manggawas gyapon ang mga creeps dito sa ubos. Okay? Another thing is any games na joy nagbalik-balik, for example mga kalaban, for example sa Mario, nakaloop daw is ang mga kalaban na until buhi pa ka, always nagduyog ang mga kalaban pasingod sa imo. So nakaloop doon sila. So Space Invader na duwa kanang jay mo spaceship, tapos magtira-tira ka dito sa taas, as long as buhi pa ka, yung mga kalaban na munaog sa imo gikan sa taas. So again, amo jud isa ra jud sa mga possible use or gamit ng loop. Actually grabe ka gamit ang loop in any program. As we go on sa kanina subject, mas ma-appreciate niyo unsaong paggamit ng loop. Okay, so na in this case we will keep reading the input till we have read 5 numbers. So basahan na ako tanan ang problema para masabdan ako. So we first initialize sum and count to 0. First initialize sum and count to 0. Okay, dari na initialize na nato si sum sana si count to 0. Then we will take the input and store it in a variable n. Okay, so diyan na sa another variable. So magbutang kita ng variable daw, mag-type daw kita ng variable na n. For example, enter n. So si n, kuan input, sanan output, enter n. Next, we will add
the value stored in n to sum and save the answer in sum. So ang pasabot daw niya is butangan daw nato na si sum plus n, something like that. Okay, so inganing may tabo niya, ibutang ko na nato kung pilay value ni n. For example lang 5 ang value ni n. So inganing may tabo, sum which is 0 diri is equals to n na may value na 5 plus sum plus n. So ang may tabo is sum daw which is 0 pa diri diha is equals to sum which is again 0 pa plus n na may value na 5. So si 0 plus 5 is equals to 5. So mahimo ni si sum na may value na 5. Okay? So kung ibalik na sab ini so mahimo na kung i-loop na sab nato ini, mahimo na si sum which is may value na 5 is equals to sum again na may value na 5 plus 5 na sab si n. So si 5 plus 5 is equals to mahimo na ini sa zanan 10. Okay? Another na sab, balik na sab, loop na sab nato. So mahimo na sab na si sum which is may value na 10 is equals to 10 plus 5. So 10 plus 5 mahimo na sab sa zanan 15. Ingana ang pasabot ng iteration. So balik-balik until a condition or ang condition is ma-satisfied. So ato plus taron ini. Find sum plus n and assign it to sum and then increment time pa. Dari na. Next we will add value stored in sum, save the okay, dari ang formula na tagamit. Then we will increment the count by 1. Okay. Kanumdum ka mo kan count. Si count is 0 pa. Ato ko na siya i-increment pasabot padakuan or a plus 1 or dungagan ng isa ka value para may bawaan nato kung kapila na nagbalik-balik ang ato loop. Kang ato loop diri mo break siya as soon as moabot na ining count ng 5. For example, kalima na siya nagbalik-balik, so automatic mautod ang ato mautod ang atong loop or mo break or mo exit ang ato loop. Increment count by 1. So kuan ni sa process, guys. Process. Okay, para kuan na ako gamay para maklaro sa tanan. Process. Next. Then we will increment count by 1 and check if count is less than 5. So diyan na tay condition diri may tabo. If false, then we will print the value stored and variable sum. So unsaon ini sa paghimo if or is count is less than no taglong. Oo. If count is less than 5, so if count is less than 5, so decision ini may tabo kana. If count is less than 5, if yes, tinuod daw na less than pa sa 5, then go to step 2. So I mean step 1 nato, 1 2 3 4 5. Ay, gusto din ni Za na kita ang mag-input permi. Okay, so mali na ako pagsabot kagay na. I thought 5 permi ang value ni sum. Ingani day guys. Ang ato sa program is mga always nan data sa ato. For example, ang first input is 5. In turn sub gaw 10. In turn sub gaw 20. In turn sub gaw 50. In turn sub gaw nan 500. So i-add ni sa ato tanan imo mga tagpang input kalima or i-add ni sa ato tanan imong 5 ka book input, then igawas ni sa ang result. Amoy ba sa pasabot ani ng program. So if yes, if ang count daw na 0 diri is greater than sa 5, then balik diri sa step number 2. Then else if equal na sa or greater na sa 5,
print sum. So kung ano yun sa input dash output. Okay, so amura ini ang pseudocode sa kaning ikaduha na problem. Okay, taw-taw dato ipan drawing ini pakita na ako sa izo unsaon pag drawing. Jay ako mga clue kini process na input output kay para mas dali na ako ma-drawing, dili na ako maglisod. Okay, last na problem. Last na problem is print hello world 10 times. This problem is also solved during loop concept. Okay, balik-balik loop concept. We will take the variable count and set it to 0, then print hello world and increment count by 1. Example, count is equals to count plus 1. Next, we check if count is less than 10. If this is true, then again print hello world and increment the value or variable count by 1. On the other hand, if the condition is false, then we will stop. Okay, so kasadyon ra, ato first buhaton diri is ato first buhaton diri is kani initialize count is equal to 0. So again, process gihapon kay again unsa ngano gani process na nag-input man or nag-initialize man kita kay tungod waya na ngadyo kay kung mulaong kita na enter value of count, then pwede na siya matawag na input. So anato tagkuan diri is initialize raman. So process ang ato gamiton. Okay, next is print hello world. So since print ang taglaong print, kani keyword is print, automatic sa na input output. Next is tempa. Next is asa to? Print pa. Then we print hello world and increment count by 1. So process na subdiri na increment count by 1. So process, then next increment count by 1 na rin na. Then next we check if count is less than 10. So is count less than 10? So question mark. So decision jos is amura tag nangutana, is count less than 10? So decision jo nang tabo. Excuse me. Then next, if this is true, we again print hello world. So if yes, go to step number 1, 2, 3, 4, 5. Go to step 2. Else stop. Okay, else end na ang ato program. So amura ini sila tanan ang mga ang pseudocode para sa tuyo ka assignment. Paspasan na nato pag-drawing guys kay medyo mataas na atong oras no. Kay laayon mo gud ang tao pagtaas ang video. Now, ako na sila i-drawing. By the way, ang akong gamiton software para mas dali is kaning Microsoft Visio. So, amoy ako gamiton na pakilida ka nato sila duwa para mag side by side sila para mas dali na ako sila makita. Okay, pinakauna na problem, initialize sum is equals to 0. So start kita. Again, every flowchart die start and end. Okay?
Tapos dapat matiman-an na kung J start sa and end, usually ang gamiton dyan is oval. Then pag process gani rectangle, kung input and output parallelogram. Pag masaya ka mo doon na shape na gamiton, automatic wrong ang izo flowchart. Okay, next nato buhaton diri is butang kita diri ng start. Then next ako is enter the value or initialize 0. So process again dari ang gamiton. Sama na ako connector. I need my connector. Kana. So daon na. Taas-taasan na ako si Jang. Connector. Next, butang kita diri ng sa atong initialization, butang kita ng sum is equals to 0. Kana. Next na ako buhaton is enter the number 10 and 20. So input again parallelogram ang gamiton. So connect na ako kanin sa duha. Kana enter 10, 20 and 20 sorry. So pwede na ako siya dakuan. Next is add them and store the result to sum. So add daw pasabot process na ito, process akong remarks. Process akong gamiton. So sa genre unsaon to bagimo? Sum is equals to 10 plus 20. Yun, gana ra. Connect. Importante by the way ang connector guys. Kung mawaya or mautod ang imong connector, mautod ang imong flowchart. Remember, imagine kung maghimo ka mo ng flowchart unsaon pag-enroll atong okay pa ang physical class. Kung maghimo ka mo ng flowchart unsaon pag-enroll sa NIMCO, tapos mautod ang imong connector, pwede ba sa mautod? Unsay mautod? For example, nagbayad na ako dito sa cash department. Tapos nangutan na ako, ma'am, unsa may next na ako, ma'am, para ma-enroll na ako. Tapos mula ang taga cash department, inday, ako kabayo. So patay na utod ang imong enrollment. Yan ako kabayo kung asa ka, pasungod, tanan imo ta pangutan-an waya mahibayo. Bro, di ka ma-enroll kay tungod na utod ang kaning linya or kaning arrow or line nagsignify ini sa kung asa ang imong next step. Kung asa ang next step na imong buhaton sa kanina sa the whole process. Guys, ang flowchart is applicable ini in almost every process or aspects or kuan sa atong life. Testingi or kung makakadto ka mo kung okay na wala na ning pandemic. Testingi pagkadto sa Caraga, pag okay na yan ay COVID. Pag lantaw niyo dito sa entrance padaan, jay flowchart dito unsay mga buhaton para makasuyod sa kuan tanan mga dagko na building, like kung makasuyod ka mo sa ECCT, pag suyod padaan nimo dito sa makita nimo ang flowchart ng ilang enrollment, so no need na ang student na mangutana unsay may asa man ako magsugod o may mga requirements o may mga kuan, malantaw or makita ra nila sa flowchart adto dito ay pinakauna ba is mag-fill up ako ng form, ikaduha is magkadto ako sa among dean or sa ato sa principal's office, kana naka step by step down dito tanan. So dili na mawaya or mangutana or dili na necessary na madugay pa ang bata pagpangutana kung kinsa may ganing isa ka pangutanan. Okay? Add dari na, then store the result to sum, then last is print the result of sum. So print man ang atong gamiton is parallelogram. So butang ra kita dari ng print sum. Next, last is i-connect nato sila, then tapos na. Nga na ka sa dun. So last is i-connect nato sila. Connect nato sila duha. Okay? So butang na nato na rin ng end. Nag-start man kita sa taas, nagbutang kita ng end. So amura ini ang drawing para sa activity or assignment number 1.
So again, tagsubay ko ra tag uno na ako paghimo ang akong pseudocode. Next na problem. So mag-new na lang ako. Control N. Next diri is subayon ra gyapon nako tag uno na ako ini paghimo. First, ayaw kalimot again paghimo nan start sa nan finish kay dili pwede na dili magsugod ang imong process, dili sa pwede na dili mag-end. For example, kung dili mag-end ang imong process, kano sa makanahibayon may bayon na na-enroll na ba da ako. Okay, so butang kita diri na start. Next nato buhaton is based sa atong pseudocode is initialize sum and count to 0. So initialize na ako gamiton is kani butang kita ng sum is equals to 0, count is equal to 0. Okay, next is enter n. So enter daw ng input or kandari, di mo siya masugot. Then okay, enter daw ng value ni n. Enter n. So bahala unay imo input diha sa iya. Next is find the sum plus n and assign it to sum. Okay, so process. So sa dindra ano na to, sum is equals to sum plus n. Then count sub ato i-increment si count. Count is equals to count plus 1. Okay, then next is increment by 1. Next is count less than 5. So maghimo kita diri ng decision, kani ang decision diamond. Count less than 5 is count less than 5 if true. If tinuod daw dirakan, if true, go back to step number 2 where nag-input kita kan n. So connector kan, if true, connect na ako sa balik diri kan, butang sa bakunan true. Okay, if false, okay, kung false, mag-print ra ako ng print the value of sum. Print sum. Okay, connect sila doa. Then last is pwede na ako mag-end na ta. Last naman. End. So amo rin na atong kuan, straightforward. Actually pwede nimo ma-plaster depende sa imong gusto. So pwede na ako ini time pa. Pwede na ako ini siya balis diri kana sa dili necessary na sa diha, pwede ra diri, tas kani sa pwede ra diha kay para mas mumubo ang ato drawing. Pwede sabihin diri tunga ikaw dari ka balik. Okay, so amo ra ini sa ang flowchart para sa ikaduha na problem. So time check 29 minutes. So paspasan nato at least mga 30 minutes pa na ako na discuss tanan. Importante na jay end start jay end. Kung mautod ang ISO or for example kani mautod daw siya dili pwede na mautod ang line sa imong flowchart, kay dili pwede na mautod ang imong process, waya na ako kabayo kung asay imong next step. Kung nakainumdum kamo atong kamurakan ang mag-enroll sa izong self sa una, I hope so, nakamura kay mag-enroll, di na magpaiban sa mama, is
kasagaran mangutana gazud kun asay first, asay second, asay third, asay fourth, asay pinaka last. Pag mahimo na nimo ang tanan steps, well, consider na ka as enrolled. Kung dili pa nimo makuha or dili nimo mahimo dai sa ka step na wala nimo mabuhat, of course imo adto sa ibuhaton or imo to buhaton para makumpleto or makaabot ka dire sa end. Kay kung dili lampasan nimo aton isa, possibly magka-problema ka sa unahan or dili jud ka maka-proceed sa unahan. Okay? Then next na last na problem kani. So the same ra gyapon almost ang idea diri sa diri. So mag-new naman ako. Di na ako i-save. So initialize 0 by itong gyapon ako ng start. Start, then print hello world. Okay? Print daw ng hello world. Ay, sorry. Nalaktawan ako ini siya. Okay, sorry. Mag-initialize na kita ng value ni balik dari ka sa likod. Okay. Initialize daw kita ng value ni count. Count is equals to 0. Then after the count, magprint na kita ng hello world. Print hello world. Next is increment the value of count by 1. So increment man gamit kita ng process. Count is equals to count plus 1. Okay. Next is condition. If or is count less than 10. So condition diri sa ubos, condition is count less than 10. Kung tinuod, go back to step number 2 where we print kung saan nagprint kita ng hello world. Okay? So kung tinuod daw, so magbutang kita dari true or tirakan para mas dali t pangit man true. Kung false, automatic mag-end nga to end. Nangadyo ra ko kan Sir Felisa. Oo. Tapos next diri is butang ra kita ng false, sorry. False. So, dari na. Amo rin yung pinaka-last. Pinakauna, start. Then, nag-increment kita ng kuan. Nag-initialize kita ng 0. Next, is nag-print kita ng hello world. Kani. So, nag-increment dazo na to si count. Then, next is himo kita ng condition. By the way, guys, ang final output ani is ingani. Amo ni siya ang final output kung sa drawing. Kung ato ini iparan ang program ingani may tabo. Pinakauna, nag-initialize kita ng count. Count is equals to 0. Then, nag-print kita ng hello world. So, sa ato screen, kung ato na ini i-program, ingani may tabo. Hello world. Then next, count is equals to count plus 1. So, count is equals to count plus 1. So, si count which is 0 is equals to 0 plus 1. So, si count, mahimo na siya, pila ganit? 0 plus 1 is equals to 1. So, mahimo na si count nan 1. Okay? Then, is count daw less than 10? Is
is count less than 10? Pila gani si count? 1. Is 1 less than 10? True or false? Kung tinuod, if kung tinuod, din balik kita diri sa print na sab kita ng another. Ako ini ipaubos para masabtan nizo. Then kung tinuod daw, balik na sab kita diri, print na sab kita ng hello world. Next na sub is count na sub is equals to, balik magkita is count less than 10. So is count less than 10, balik kita diri hello world. Ano nagprenta kita ng hello world. Then count na sub is equals to count plus 1. So si count which is 1 is equals to 1 plus 1. So pila na? 1 plus 1 is magiging 2 na si count. Magduyog ini siya, magbalik-balik until si count mahimo nan 10. So diri kapila na sa ka nagbalik-balik, at least ka napuyo 3 4 5 6 7 8 9 10. Again, tag-shortcut ra na ako kay grabe na taas-taas na atong oras. Kat napuyo sa nagbalik-balik until si count naging 10 na, kay sige man nag-increment sa 10. So, is count less than 10? Is 10 less than 10? Wrong. False. So, automatic na dazon mo, exit ang ato program. Okay? So, amura ini sila tanan unsaong paghimo atong assignment na ako taghatag. Now guys, what I akong gusto i-share sa izo aside sa diri is may bonus ako na i-share sa izo, no? So since tag-point out ni Mr. Neil Monsanto, yes, shout out ka Neil. Dili ni pangisog ha. Ako lang isulti is jay skill si Neil na dapat ma-master ni tanan, which is sa 21st century dapat tanan mga estudyante, sa 21st century is best friend na si Google. Yes, shout out kanil, best friend na si Google. Ngano man, kahit tungod si Google, almost every problem there is sa kalibutan na nag-exist is hibaw sa Google. For example ipakita na ako sa iso. For example, ako ini sa kopya, copy, adto ako kan Google, then automatic, time pa, kana lang, ako tagkopya, add, paste, then automatic siya mo, gawas. So ato lang taon diri, time pa. Okay, kanira kan. Kani, isa ka sentence. Ako kopyahon, pasangod ng Google. Yan automatic si Google mo. Pseudocode problems, introduction. So program na ni siya guys. Okay? So, may isa nakita ang ang answer sa ako tag himo na assignment. Yes, unsa gani ako tag himo? Tag search na ako ang intiro kanira isa ka sentence. Again, guys, Google is your Google is our best friend now. So, dili angay ikasipog or kahadlok. Amo sabi na ako advice sa ijo kung mag-answer ka mo sa ijo module, ayaw kasipog pag gamit kan Google. Sir, kano sa man mo may bawaan kung cheating na doon, sir? Kano sa ijo may bawaan kung cheating na is kanang kunjoy pareho sa DepEd do. Sa DepEd ang ilang module is may answer key na dito sa likod to provide. So kano sa man siya maging cheating kung mag-search ka ng Google, kung naglantaw na ka daan sa answers key, adi sir ka nag-answer, cheating ito siya. Pero kung tagamit nimo si Google para mangutana, for example, jay term dito naglisod ka pag sabot. So pwede ka mag-search kan Google.
Yes, again, 21st century dapat abtik na kita tanan mo search kan Google. Google is our problem. Dari diri tanan guys ang answer and problem na answer sa ako tagpa-assignment sa ISO. So shout out again kan Mr. Neil Monsanto kay isa tag point out no. Dili ako mangisog nga naman aware na ako daan. I know na someone somewhere along the way masaktan ini na mga kuan naman siya open source. So dili jong problem sa ako na part. That is why shout out kan Neil kay nagamit niya ini na skill. Yes, using Google is a skill. Dili tanan imong i-search sa Google manggawas. Well, depende sa imong pag-search. Okay. Diyan pa ako last ipakita unsa ka helpful si Google. Kani siya bonus ra kanini sa use it for your own for educational purposes ra niya. Dili ni siya kun kuan. Pakita na ako sa inyo ang power ni Google para ma-inspired ka mo na magamit kan Google. So, did you know that you can view any website sa kalibutan? Yes, try na to ha. You can view any website, sorry. Webcam or CCTV sa kalibutan. Ato i-try, pakita na ako sa inyo ang power ni Google in title webcam XP5 kana pwede niyo ma-search doon kan Google. Grabe ka powerful ni Google. Kabayo na sa sinon na mga webcam ang connected sa internet. Try na to. Pasensyahin na lang kay lag na akong kuan webcam lag ang among internet ko man. Okay? Wow. Nare? So live in is just command somewhere around and don't know asa ini dapat kabantay kamo sa mga tao nagpanaw-panaw. So ingana guys ka powerful si Google dari pa backyard I don't know kung kinsa ini backyard basta kay around aware or anywhere in the world ini guys. Dari I don't know asa ini dapat. Wala man taglawon kung asa dapat. So pwede nimo ma-zoom, pwede nimo ma-move ato pa mga live mga wak ba? Oo. So, ingana ka powerful si Google guys. That is why you must use or you must know how to effectively use can Google. So, that's diha nag-end. That wrap ups our discussion. Again, that is exercise number 1 or assignment number 1, sorry. Then assignment number 2, this one. Assignment number 2, then assignment number 3. At least ako anay sila tagsulbad at sir na ako tagpakita atong diri sa Google kay para makita niyo na kaya gado sa sulbaron. Dili necessary na mangupya or dili necessary na again kano sa mahibaw-an na cheating na doon kung nahibayon ako daan sa answer deserve pa nimo tag-answeran ang imong module. Amo doon ang linya na dili nimo i-cross or ikaw paigo kung i-cross nimo doon ma-defeat ang purpose amura ka na nang tag-ilad na nimo imong self ikaw ra gyapon ang ganse in the long run. Okay, again tagpakita na ako na kaya sulbaron ang problem adisir si or adisir ka mo kadto kan Google. Again si Google is friend doon si backup ra doon nimo. Okay? So, any questions sa diri? By the way, maghatag ako ng another na mga activities assignment within this week lang. Paningkamutan na ako. Mas challenging na diri ra gyapon na nag-base na mga foundation. Dapat ma-memorize niyo kung start and dapat kani gamiton oval kung process rectangle, then kung input or output kani ang gamiton parallelogram. So any questions you can ask me, you can inbox me. Okay, sa mga wala nakapasa sa kuman na igawas na nako ini na result or gawas na nako ini na answer, dili na ko mudawat. Okay, pero aton mga nagpasa ng ulay na bahala kung
bahala kung late na dito sa akong deadline na taghatag, dawaton gyapon ako, pero mas gamay ra kan ang kuan ha, mas gamay ra kan ang at least below 50% ra kan ang ako ihatag na answers. Okay? Ay sorry, below ra kan 50% ang ako ihatag na scores. So thank you guys. Goodbye. Amping ka mo tanan. Love ka mo tanan ni sir. Okay? So ayaw pagawas-gawas please. Stay ra diya sa isong bayay. So that is all. Thank you. Bye-bye.